Okay, hello guys. Nandito na tayo sa activity 1 of module 5, no? On health safety at work. So ito yung ating first activity of session 1. So the objectives of activity 1 are the following. First one is to review the main concepts of the previous module. So pagbalik-aralan yung mga natutunan natin sa module 4 about work habits and conduct. Identify the main concepts of Module 5. Natutukoy ang mga pangunahing konsepto sa Module 5. Share prior experiences and knowledge regarding workplace safety. So naibabahagi ninyo ang mga karanasan o naging karanasan ninyo o kaalaman tungkol sa kaligtasan sa lugar ng trabaho. Identify important health practices in the workplace. So natutukoy ang mga mahalagang gawain tungkol sa kalusugan doon sa ating pinagtatrabahuan. Assess personal health. Ito naman yung pagsusuri sa iyong personal na kalusugan. So, paano mo ba ina-assess yung kalusugan mo? Pumupunta ka ba sa doktor? Diba? Bumibisita ka ba sa doktor? Kung meron kang nararamdaman. So, parang ganun. So, yan ang mga objectives ng Activity 1. Welcome to Module 5, Safety and Health at Work. In the previous module on work habits and conduct, we learned about several new things: filling up a biodata and writing an application letter, processes and tips during a job interview, workplace behaviors and attitudes, and time management. So, nakalagay na dyan kung ano yung mga bagay-bagay na natutunan natin sa Module 4. Diba? So, nandito yung tanong, what did you learn from the module on work habits and conduct? So, dyan na rin, di ba? Pwede na rin yung ilagay yung mga nandyan sa taas. So, eto yung suggested answer. In the previous module, I have learned about filling up a biodata, writing an application letter, job interview, workplace behaviors and attitudes, and time management. So, natutunan natin ang pag-fill up ng biodata, pagsulat ng application letter. Meron din tayong natutunan tungkol sa job interview at informational interview at kung ano yung mga asal at pag-uugali na dapat meron tayo sa ating lugar ng trabaho at kung paano natin pangasiwaan o pamahalaan ang ating oras, no? So, yung mga bagay na natutunan natin sa module 4. So, read the proverb at the beginning of the module. What does it mean? So, ito na naman yung salawikain sa unahan ng mga module. Parating meron ito, no? So, ano daw ang ibig sabihin ng salawikain doon sa unahan ng module? So, ito yung suggested answer. Safety doesn't happen by accident. This means that safety is something that can be done ahead to avoid accident. So, ang kaligtasan ba ay isang aksidente lang kapag ginawa mo? Hindi, di ba? So, ang kaligtasan or safety, ginagawa yan talaga hindi lang aksidente na ginawa mo. Pero ginagawa mo yan para maiwasan ang kapahamakan, di ba? So, this means that safety is something that can be done ahead to avoid accident. So, ang kaligtasan ay pwedeng isang bagay na pwede nating gawin para maiwasan natin ang aksidente o trahedya o kapahamakan. So, hindi ito aksidente yung safety. Talagang ginagawa ito para maiwasan ang disgrasya. Let's say, for example, kapag ikaw ay nagmamaneho ng motor, no? So, bilang isang paghahanda para maiwasan o para mailigtas ka, mailigtas ang sarili, magsuot ka ng helmet, magsuot ka ng jacket at makapal na pantalon, di ba? At kung sakaling may mangyari, hindi ka gaanong masugatan. So, yun ang safety. Sa trabaho din, ganun din. Sa bahay, ganun din. Maraming tayong ginagawa na kailangan nating isipin ang ating kaligtasan. Okay, so yan ang ibig sabihin ng salawikain na yan. This module will focus on health and safety at work. So what is the connection between this topic and the proverb? How does this topic relate to real life? So ang module na ito ay nakatuon sa kalusugan at kaligtasan sa trabaho. So anong kinalaman nito o kaugnayan nito sa paksa? So anong kaugnayan ng
salawikain o proverb na yun sa paksang tungkol sa kalusugan at sa trabaho. Tsaka paano mo daw ito naiuugnay sa tunay na buhay? So ito yung suggested na answer. At work, we need to consider health and safety to protect us from any harm. In real life, we have to ensure safety before we do things. Tama nga naman, di ba? Sa trabaho, kailangan mong isaalang-alang ang kalusugan at kaligtasan para maprotektahan ang iyong sarili sa kapahamakan, di ba? So, parati natin iniisip o isinasaalang-alang ang kaligtasan ng ating sarili o mga trabahador natin sa ating lugar na pinagtatrabahuan, di ba? Sa buhay naman, sa ating pamumuhay, pwedeng sa bahay o sa anumang gawain, so kailangan din nating isaalang-alang ang kaligtasan at kalusugan bago natin gawin ang mga iba't ibang gawain natin. Meron at meron yan, di ba? So, yan ang suggested answer ng question na yan. Okay, so this module will cover good practices to stay healthy and safe at work. The first session will cover on healthy habits, hygiene and sanitation, hazard in the workplace, and ways to make work easier. So, ito yung mga matututunan natin sa ating first session. No? So, ito yung ating key topics and learning points, mga paunahing paksa at punto na dapat nating matutunan dito sa ating session 1. Una is healthy habits. Pangalawa, hygiene and sanitation at work. Number 3, hazards in the workplace and ways to make work easier. And then, ito naman yung mga learning points. The first one here, healthy habits will help you maintaining good health and work life. Like sufficient sleep, exercise, avoiding drinking and smoking, good nutrition, safe hygiene practices, being positive. So, ito daw yung mga gawaing pangkalusugan na makatutulong para ma-maintain o mapanatili ang ating magandang kalusugan sa ating buhay. So, sapat na tulog, pag-ehersisyo, pag-iwas sa paninigarilyo at pag-inom ng alak, wastong pagkain, kalinisan sa katawan, at maging ang positibong pananaw. Okay, so ang mga bagay-bagay na ito ay napakahalaga para mapanatili ang ating kalusugan. So, minsan kapag hindi tayo aware sa mga bagay na tungkol sa kalusugan, nagkakaroon tayo ng mga sakit, di ba? So, when do you wash your hands? So, kailan ba natin hinuhugasan ang ating kamay? So, dapat din ninyong malaman ito kasi ang paghuhugas ng kamay ay isa ring paraan para makaiwas sa pagkalat ng sakit. So, lalong-lalo na ngayon sa COVID-19. So, isang bagay yan na sinasabi sa atin para makaiwas tayo sa pagkalat ng virus, panatilihin natin ang paghuhugas ng kamay o paghugas din ng alcohol kung wala tayo doon sa may tubig, no? So, kailan? Before eating, bago kumain, before preparing food, bago natin ihanda yung mga pagkain, after using the bathroom, pagkatapos natin gumamit ng CR, before and after treating wounds, so bago at pagkatapos nating gamutin ang isang sugat. After touching a sick person, so pagkatapos natin hawakan ang taong may sakit. After handling a garbage, pagkatapos nating iayos ang basura, maghawak ng basura. After blowing your nose, coughing and sneezing, kapag ikaw ay sinisipon o inuubo, kapag ikaw ay umubo at bumahin, inalis mo yung uhog mo, maghugas ng kamay. Before breastfeeding, ito naman sa mga nanay na nagpapadede, kailangan nilang hugasan o maghugas ng kamay bago nila hawakan yung baby, di ba? So, yan yung mga dapat nating gawin o dapat nating tandaan sa paghuhugas ng kamay. So, ito naman, preventing germs. Paano ba natin maiwasan ang germs? Ano ba yung mga germs? Mikrobyo, virus, bacteria. Ano pa? So, ito kasi yung mga sanhi ng pagkakaroon ng sakit. Itong virus, mikrobyo, small microorganisms ang mga ito at hindi natin nakikita
sa ating paligid o hindi natin makita gamit ng ating mata. Nakikita lang ang mga ito sa pamamagitan ng microscope. Kasi ang mga germs ay microscopic organisms, di ba? So, ito yung mga pinamumugaran ng mga germs sa ating bahay, no? So, una dito yung contaminated kitchen surfaces. So, sa kusina natin. So, yung surfaces na sinasabi dito, yung mga ibabaw ng lamesa, ibabaw ng kalan, yung mga ano pa, sa may lababo ninyo, sa mga tiles. So, dapat malinis parati yon, no? So, eto naman, keep reuse containers clean. So, ito yung mga bagay na pinaglalagyan natin ng mga pagkain, ano? Mga basura din, yung mga pinagtanggalan natin ng mga pagkain, yung mga food containers. So, dapat malinis. Yung mga basura, itabi natin. Dapat nakalayo doon sa may pinaghahandaan natin ng pagkain, no? So, halimbawa, yung kusina ninyo, nandun yung mga kaldero na may laman na kanin, tas sa tabi nun ay mga basura. Okay lang ba yon? Hindi, di ba? So, dapat nasa medyo malayo yung mga basura para hindi naman makontaminate yung ating mga pagkain. And then, at saka, dito kasi sa kusina, madami tayong kadalasan, mga pagkain ang nandyan, no? So, pag mga pagkain, tulad ng mga gulay, mga karne, so, pwede ito kasi mga pamugaran din ng mga germs, lalong-lalo na pag hindi natin nalinisan ang mga ibabaw ng pinaghandaan natin sa mga ito. So, kailangan parating malinis para maiwasan ang germs. Dust. So, ito naman yung mga alikabok. So, sa alikabok, punasan lang natin itong mga surfaces. Pwedeng gamit ng pamunas, pwede ring punasan natin ng tubig na may sabon, di ba? Yan. And then, insects, rodents, and pets. So, ito naman yung mga insekto, yung mga ipis. Rodents, ito naman yung daga. Pets, yung mga alaga natin. So, minsan kasi sa kusina, doon nakikita yung mga ipis, mga langgam, mga daga, pati na rin minsan yung mga aso at pusa kasi alam nila na nandun yung mga pagkain, di ba? So, paano ba natin maiwasan ang mga ito o protektahan ang mga pagkain sa mga ito? So, sabi dyan, keep them away from food, particularly for dry foods kept outside the refrigerators or freezers. Store in tightly sealed containers. So, lalong-lalo na yung mga pagkain na hindi natin inilalagay sa refrigerator, no? So, kailangan itong nakalagay sa mga containers na may takip at selyado. So, hindi madaling buksan, no? Kasi kapag yung daga, bawa o kaya yung ipis, pumunta doon sa pagkain at yung daga o ipis o mga alagang hayop, kinain nila, tapos may naiwan, di ba? Tapos kinain mo rin. Halimbawa, yung daga may leptospirosis pala yun. Tapos kinain mo rin yung kinain niya, yung tira niya. So, pwede kang magkaroon ngayon ng leptospirosis, di ba? So, dapat mag-ingat, no? So, next, dirty hands and dishcloths. So, ito naman yung maduming kamay, mga gamit sa kusina. So, kailangan lang hugasan, no? So, yung mga ginagamit natin na panhugas tulad ng mga dishwashing liquid, dishwashing paste, di ba? Minsan sabon. So, siguraduhin ito na mayroong halimbawa yung antibacterial para nakakatulong para matanggal o mamatay yung mga germs. Ito naman raw foods. Ito yung mga pagkain, no? Na hindi pa naluluto tulad ng mga gulay at karne. So, anong sinasabi dyan? Keep food separate to prevent cross-contamination. Carefully wash preparation surfaces and utensils between uses for different foods. So, kailangan daw itong paghiwa-hiwalin para maiwasan ang pagkakakontaminate o pagkahawa ng mga germs, no? O bacteria. So, for example, yung gulay at karne, huwag paghalu-haluin, di ba?
So, dapat kapag ililigpit mo, nakasupot yung sitaw, nakasupot yung talong, yung okra, di ba? Yung karne, yung isda, nakasupot, separately, para hindi makontaminate yung iba, no? So, kapag nag-prepare din tayo sa gumamit tayo ng mga utensils sa paghahanda ng mga ito, kailangan din nating hugasan bago natin gamitin ito sa iba, no? For example, naghiwa ka ng isda o kaya karne. Tapos, nilagay mo na lang doon sa tabi. Tapos, maya't maya, naghiwa ka naman ng gulay. Ginamit mo ulit yung kutsilyo. Hindi mo pa hinugasan. Mali yun, di ba? So, sabi dyan, kailangan hugasan natin between uses. No? Kapag ginamit mo sa karne, isda, hugasan bago mo gamitin ulit sa ibang pagkain. Di ba? So, ano yung sinasabi sa baba? Take particular care with surfaces and utensils used to prepare meat and poultry to prevent potential spread of salmonella. So, dito rin kailangan din natin mag-ingat sa paghahanda rin ng karne at yung itlog kasi ito, pwedeng makakuha tayo ng bakterya. Ang bakterya na yan, yung salmonella, no? Nagkukos yan ng sakit ng tiyan. So, dapat nating hugasan ng maigi ang mga kagamitan na ginamit sa mga karne at mga itlog. Okay? Poultry. Ayan. So, dito tayo sa learner's reflection. So, parati natin ginagawa itong part na ito bago sa mga activity ng module. Sa unahan ito, no? So, ito ay parati kong sinasabi, hindi ito test. So, sinasagot lamang para malaman natin ang mga kaalaman, kasanayan, kakayahan, kung ano yung naranasan niyo tungkol sa mga ito. So, halimbawa, pag-aalaga sa aking kalusugan, wala akong karanasan, may kaunting karanasan, mayroong karanasan, marami akong karanasan. Mamili lang kayo dyan sa naaangkop na karanasan ninyo tungkol sa sinasabing kaalaman o kasanayan dito sa una. Pag-iwas sa sakit sa pamamagitan ng pagiging malinis at sanitasyon. Wala akong karanasan, may kaunting karanasan, mayroong karanasan, marami akong karanasan. May kaunti akong nalalaman. Ganun pala, hindi karanasan yun. And then, pagtukoy ng mga bagay na maaring magdala ng kapahamakan sa lugar na pinagtatrabahuan. Wala akong karanasan, may kunti akong kaalaman, mayroon akong karanasan, marami akong karanasan. So, basahin na lang ninyo yung mga susunod dyan at lagyan ng check ang naaangkop sa iyong karanasan. Okay? So, dito tayo sa susunod. Most people have experienced or know someone who has experienced health or safety hazards at work. Put a check on the box to the left if you are or anyone you know experience it. So, karamihan, naranasan na natin ang tungkol sa kalusugan at kaligtasan sa trabaho, no? So, ngayon, kung meron kang karanasan sa mga bagay na nakasulat dyan o meron kang nalalaman na tao na merong ganitong karanasan, i-check mo lang yung box, no? Halimbawa, gotten sick from spoiled or unclean food either at home or in a restaurant. So, nagkasakit dahil sa panis na pagkain o hindi malinis na pagkain, pwedeng sa bahay o sa restaurant. Been injured while working. So, ikaw ay nasugatan habang nasa trabaho. Been afraid about assigned task. Natatakot ka sa iyong gawain. So, alin dyan ang meron ka ng karanasan o may kakilala ka na may karanasan yan? So, i-check, no? If you put a check mark on at least one, tell the story of how the incident happened. So, ngayon, sa nilagyan mo ng check, kukwento mo kung anong nangyari. So, ito yung suggested na answer. My friend has been injured while working. Unfortunately, one day he forgot to wear his protective hat because he was rushing to work. In the construction site, a debris fell from the building
and injured his head. He was rushed to the hospital and luckily the injury is only slight. So, anong nangyari? Nasugatan yung kanyang kaibigan habang nasa trabaho kasi nakalimutan niyang magsuot ng kanyang protective hat. Kasi nagmamadali siya sa trabaho, maaring siya ay malilate. So habang nasa construction site siya, may nahulog galing sa taas ng building at natamaan yung kanyang ulo. Tinakbo siya sa hospital, buti na lang at hindi naman grabe yung kanyang sugat. So yun ang nangyari. Good health habits. So let's look at some of good habits that keep us healthy. Rate yourself on the following healthy habits. For each habit, on the first column, place a check mark on the appropriate column. Always, sometimes, or never, based on your own daily routine. So narito yung mga ilang halimbawa ng good health habits. So kung ito ay parati mong ginagawa, i-check mo yung always. Paminsan-minsan mong ginagawa, sometimes. Never mong ginagawa. Never. Okay? Get enough rest. Ito yung sapat na tulog. Ginagawa mo ba parati? Paminsan-minsan? O hindi ginagawa? Try to eat nutritious food. Always, sometimes, never. I avoid smoking and drinking. Iniiwasan mo bang manigarilyo at uminom? Always, sometimes, never. Ito, pag always yung chinek mo, ang ibig sabihin, parati mong iniiwasan ang smoking at drinking. Kung never naman ang chinek mo, hindi mo iniiwasan ang paninigarilyo at pag-inom. Okay, so naintindihan yan ha. Get plenty of exercise. So pag-iihersisyo. Always, sometimes, never. Strive to be clean and keep my surroundings clean. So pagiging malinis sa sarili at sa kapaligiran. Always, sometimes, never. I take precaution against malaria and dengue. So ito yung ginagawa mo para maiwasan mo yung dengue at malaria. Kunwari yung paglilinis sa bahay, pagtataob ng mga container na may tubig para hindi pamugaran ng mga lamok. Yun. Always, sometimes, or never. I avoid injuries when possible, like wearing helmet while riding in a motorcycle. Always, sometimes, never. I treat minor injuries and illnesses promptly. So, kung nasugatan ka, nililinis at ginagamot mo ito agad. Always, sometimes, or never. Okay. Number 9, I strive to have a happy relationship. Okay, so ito yung masayang relasyon. Always, sometimes, or never. I avoid gossiping with others. So, iniiwasan mong makipagchismis. Always, sometimes, never. I like to see others do well. So, masaya ka kung nakikita mo yung kasama mo na mabuti ang kanyang ginagawa. Always, sometimes, never. I avoid thinking about myself in a negative way. So, iniiwasan mo sa pag-isip ng mga negatibong bagay. So, tulad ng, paano kaya? Ano kayang mangyari pag ganito? So, negative yun, di ba? Hindi pa nangyayari, iniisip mo na sobrang nag-aalala ka na. So, yan. Always, sometimes, or never. I strive to look my best. So, sinisikap mo na maging the best, no? Always, sometimes, never. Sinisikap mo na ipakita ang iyong pinaka. Yun ang ibig sabihin. I am optimistic about the future. So, naniniwala ka na meron kang magandang kinabukasan. Always, sometimes, or never. So, check lang yan, okay? There are health habits that you already practice and there are those that you need to get better at. So, may mga health habits na ginagawa mo na. So, meron din yung mga health habits na kailangan mo pang pag-ibayuhin, no? O kailangan mo pang pagbutihin. Healthy behavior is a broad topic, one that we could spend the whole course exploring. So, malawak ang sakop nito kapag pag-aralan natin itong healthy behavior. There may be additional opportunities to participate in more health-related learning activities in your
community. So may mga gawain din tungkol sa pangkalusugan sa ating mga komunidad na pwede tayong makibahagi, di ba? Tulad ng paglilinis, ano pa, at iba pa. Eto, meron kayong gawain. Create a song or a poem about 3 of the habits mentioned in the table. So mamili kayo ng 3 habits dun sa taas at gawan nyo ito ng kanta o kaya naman tula. So meron akong ginawa dito na sample. Oh my friend, get enough rest. You will get high score in the test. Do plenty of exercise, your stamina will begin to rise. And if you eat nutritious food, it will make you looking good. Diba? Okay, so yun lang yan. Dali. Which healthy habits surprised you? So ito, I avoid gossiping with others. That's the healthy habit that surprised me. But it is really a healthy habit to avoid gossiping. Which healthy habit is missing in this list? So, ano sa palagay mo yung kulang doon? Drink at least 8 glasses of water a day. So, yan. Wala nga yun dun. So, ito yung sharing and caring. Share your song or poem with a member of your family. Let them know this is part of your schoolwork and then ask them about their thoughts of the poem or song as well as on the topic of healthy habits. So, pwede mong i-share yung mga natutunan mo dito. Pwede mo ring i-share yung kanta o kaya yung tula na ginawa mo sa iyong kapamilya o kaya yung kaibigan mo, no? So, anong masasabi nila sa mga sagot mo o sa mga ginawa mo tungkol sa activity na ito? And then, that's the end of activity 1.